Good. Yes, sa aming restaurant na. Maglahat tayo mga yun. Kasi nakakami sa kanila. Ano ito pare? Itong Longga. longga, magkano kilo? 180. At mahal, no? Mahal sa lansones ito, no? Ano? Malaki sa lalsones, no? Anong benepisyo na, Nay? Hindi ko alam. Basta gusto ng mga anak ko. Ah, Gusto nila ito. oh. Ito sa... Ito grapes, no? Ay, yung grapes, hindi nila masyado. Hindi na masyado. Pinakain, no? Oh, pag hindi na uso, paano yan? Wala nang longgan. Pahinga. Ay nga. Pili lang, boss. Kailangan. Wala pa yan? Ali, ating malot. Pwede na. Magkano ba? Pagkain ka lang ito. Pero tingin pa kuya. Hindi mo pa. Ha? Alagyan ano Sige. lang. Igayos nga po. Dalangita yung buri mo. Ha? Dalangita. Mga lagulan, eh. Ang ukuyin natin po. Taligyan dalang kita. Pagkaan sa ano ba? Ito sa pagkakita. Magkano? Saan? Parang tawad yun? Mag-gym ka, kita. Mag-gym ka. Ako dati kung mag-gym, eh. Kasi na ako ma-stroke ko. Jerk na ba? Mo? Pinapak ko siya. Kilo. Kilo ko. Pinapak ko. Isang kilo. Wala. Ha? Ano pa rin? Siya ko lang ba? Pinasagsa? May isa pang plastic. Ayun yung longgan ko. At sa rin ito. Tingnan ka niyan. O ito. Ay. 120 saka 50, di 150. Ay, nasa 50. Ay. Sige na kasi maubos. Bukas na naman. Magkano? Ay, kulang na ako 5 to 5. Kung may pinagpili sa kita. One, magkano kasi? 170. Talagang walang kawala. Ikaw na upo rito. Ako na. Itatanong. Itatanong
anong kilo. Dewari ka rin kang bambo na yaman. Ketang dutong. Luto na. Keta makindan dutong. Ba? Ba't maputla yung mas meryo? Pero matamis. Hindi ko kayo babayad, hindi ko kayo nakikita.